Tingnan mo, 3 days kami dun eh. Isang gabi lang naman. Grabe mag-impaka to si guys ha. Ilang araw ka dun? Grabe ka! Tara, let's! Inimpaka mo buong bahay? Mas maganda na nakumpleto ang gamit kaysa kulang. Grabe, isang gabi lang eh. Long drive kasi, 3 hours papunta. Kailangan punta. Sana all may jowa. Sana all pinatuyo. Sobrang init. Traffic ngayon guys, school holiday kasi. Kaya halos lahat ng tao. Dito kasi guys, pag summer talaga, Yun yung inaantay nilang weather. libre lang lahat ng mga ano dito, mga beach, mga outdoor beach. Tapos magka-camping, magta-trekking. Doon sa pupuntahan natin, makikita nyo guys, ano siya, lake siya, pero fine sand. Tapos sobrang clear nung water. Blue na blue. Kaya puntahan talaga yun ng mga tao dito. Tapos pwede pa mag-camping overnight. Camping ground talaga siya. Guys, andito na kami. So, magpunta muna ako sa booking kasi kailangan magbayad. So, andito na kami. Magsiset up muna kami. Parating na rin kami. Ito yung space namin. Nagpa-reserve kami. Hindi siya pwede pumasok kapag walang booking. Oo, kailangan may booking. Kasi sobrang puno. Ito yung space namin, pakita mo. So, yan yung space namin. Buti merong tapat naman is merong faucet. Tapos yun yung electric. Kasi yung powered site yung kinuha namin. Actually, yung tent namin, compared dun sa mga katabi sa amin, baby lang. Mini. Di ba alas sa susunod, bibili yung mas malaki. Guys, ito na. Fully set up na namin yung mini tent namin. Mini tent namin compared sa katabi namin. Tignan niyo yung mga katabi namin. Grabe. Parang dito. 1 week ata sila dito. Tapos naman yung sa amin. Yan sa amin. Mini version. Diba? Para sa susunod na balik namin. Full blast na. Hindi pwedeng gano'n. So ito, naglalakad na kami pa. Papuntang lake. Lake. Sunset. So ayan guys. Ang ganda. Diba? So guys, sobrang ganda niya. Sunset na siya oh. Kasi sobrang low tide siya. Kasi dati dito, may water pa. Tapos yun, sa bandang yan yung kasi may tinatalunan, malalim na dyan. So kaya pala wala nagsiswimming. Kasi drop na yon. So hopefully tomorrow is may tubig dito. Sana mag high tide tomorrow dito para dito may tubig. So super low tide siya. Ito na ako. Ikot tayo isa. 1, 2, 3, go! Yan, Korean barbecue lang kami dito. Yun lang talaga yung gusto namin gawin sa kay Iwi. Walang katapos sa Korean barbecue. So yan. Christmas! Korean barbecue. Korean barbecue. Dumidilim na guys. So dito kami matutulog mamaya. Yan. Tapos nandun lang yung kotse namin. So yung kotse, tapos ang laki pa ng space. So yan pala yung buong nirenta namin. Yung buong space na yan. Tapos ito lang yung tent namin. Yung mga tent ng iba, ang lalaki oh. Sa bahay eh. Yan guys, kumuli kami ng itlog. Fresh quail eggs. Tapos gagawin niya daw pritong itlog. Masarap kaya.
Dito tayo sa gilid. Morning! Sarap ng tulog namin. Kasi may electricity naman yung lugar. Tapos ito, meron kaming Powered side kasi kami. Sa power side. So, nagdala kaming electric fan. Tapos, yun. Yung maganda naman yung tent na. Pero plano nga namin bumili pa na mas malaking tent. Maliit yung mga gamit. Mga na. Sunod pa yung araw. Time check, 7:30 AM. So, dyan kasi yung sunrise. Dito. Dito yung sunrise. So, hindi masyadong kita. Kasi nga may bundok. Guys, mag-swimming na kami. Two kids, two runaways, lost in the backbeat of a heartbreak. What does it matter anyway if we wanna leave behind all our mistakes? Oh, your eyes, they tell the truth. Oh, the line from me to you, we know it's tangled up in blue. What if we unravel? So, ayan guys. Tapos na. Uwi na kami. So, Back to reality. Work na naman. So, bali, siguro balik na lang kami dito kapag sana makasama na yung iba. Franco, sino man gusto sumama sa barkada, balik tayo. Sarap mag-camping. Yung matagal-tagal. Hindi lang yung one night. So, Siguro mga 3 days, 2 nights. Sarap yun. gala sa ibang lugar. So yun guys, alis na kami. Until next vlog. Summer 2020. First episode. Tangin! Summer 2021, first episode. Let's go! TikTok! Bye-bye! Thank you for watching and see you on our next vlog.